mama mo. Dali. Doon niya. Atid ko siya sa kanya. Mommy. Mommy. Si Apeng tsaka si Epang. Apeng and Epang. Kain ng damo. Si mama mo. Iwan ka. Dali. Ay, Dede. Guys, and welcome back to Entong's World Channel. So, kung bago ka sa ating channel, don't forget to like, share, comment, and subscribe to Entong's World Channel. And hit the notification bell para updated ka sa ating mga next YouTube vlogs. So, ako nga pala si Harness20 po, also known as Entong's World. So, good morning ulit sa ating mga tropa dyan. And ito, naghihintay ng pagkain ito, mga alaga natin. Bali, meron silang silage last night, hindi naubos. So, ito si Mikmik, si Ilong, tsaka si Tenga. And dito, yung mga alaga nating Peking ducks. So, pumunta tayo sa likod para manguha ng ating ipapakain sa kanila. So, let's go. May bagong pisa tayong manok. May ibang sisiw niya nahulog. Hello, Mikmik. Good morning. Ay! Oops, tumutok ka. Ano, Mikmik? Gutom ka na? Nagsisilong yung ating mga alagang kambing. So, yung iba nandun, sa may bukid ulit. Shiny ng balahibo niya, oh. Ayan, mga almost 1 month old na kambing. Plus yung baka ng ating tropa. Malago na naman itong mga sitaregras natin. So mag-harvest tayo dun sa part na yun. And dito, hayaan muna nating lumago siya. So ayan, ang tataas na naman. Meron na naman tayong makukuhanan ng forages. Sa katas, oh. Ang dibdib. Yan yung harvest natin. So, itatry natin siyang i-chop mamaya kung gugustuhin ba ng ating mga alagang kambing. Kasabay nung napier grass, which is nandun sa likod. So, ayan. Nadagdagan pa natin to.
pino kumpara dun sa buong ipapakain. Minsan kasi tinatapon nila. Okay, eating time. Pino yung hetaria grass natin compared dun sa buo mo ibibigay, which is much better kasi pag buo yung binibigay minsan itinatapon lang nila, so sayang. Kaya ito na chop natin gamit yung DIY chopper para mas pino yung ating ipapakain. Guys, so umuulan na. Time check natin is 4 PM. Dito na lahat sa ating goat house, yung mga kambing. Nakasilong na sila. Ayan. Manila si Bimbi. Si Bimbi kasi ayaw niya ilipat yung anak niya. So pag nililipat, binabalik niya doon sa agent place. Ayan. Ito pa yung iba. Mga buntis na rin tong mga to. Ay ito. Inihintay nating mag-hit. Kasi nasa 1 month mahigit na yung kanyang mga anak. So mga native kasi talagang masipag magbuntis. Bibinahin natin. Na after 1 month din, pinestat natin kay Tenga. Ayan, tignan nyo. Oh. After 1 month niya pagkapanak, after 1 month niya pagkapanganak, so na-stud na ni Tenga. And ang laki na ng tiyan. Tignan yung gaano kalapad. And then, ito pa yung iba. Subutin na isilong na natin dahil nga ang ulan ngayon is biglaan. Parang nung isang araw. Ayan yun. Hello. Tignan yung anak nyo. Ang black ng kulay. Tsaka ang kintab ng balahibo. Bali itong lahi kasi nitong brown na to, yung nabili natin before, talagang maganda yung balahibo. So, nasa lahi rin minsan kung pino yung balahibo, possible na magkaroon siya ng anak na maganda rin yung balahibo. So ito never tong tumahit yung balahibo niya kahit nung nanganak siya. So ayan yung mga anak niya, tingnan nyo naman ang healthy. So yung ating Anglo nandun sa dulo. Sa mga gusto pala stud service, ayan available pa rin po ang ating Anglo pang-upgrade sa inyong mga alaga. Ayan. Makita natin yung sample ng anak ni Tenga. Ayan. Itong bulog, makikita nyo, meron din siyang mga spot-spot. Ayan. So, ang nanay niya, ito, native. Tingnan nyo yung resulta, native, plus yung si Tenga, equal sa ating mga anak. Ito. Kapag yung isa. Si Apeng, at si Epang. Ito. Ayan. Ayan yung anak niya. Kita nyo naman ang resulta. Mahabang tenga, tapos matatangkad. So yun ang kaganda ng upgrading. And may pinaplano pa ako dun sa ating F3 bower na ipocross ko siya sa Anglo para maging bowang yung anak. Kasi maganda rin ang bowang, magatas tsaka makardi. Ayan. Kikit nila tignan nyo pag umuulan, syempre malabig ang panahon, nagsisiksikan sila. Ang nature ng kambing. So yan, ang daming bunga ng suha namin. Kasong problema namin yung mga antik. Bumababa sila rito sa lupa. Ayan, nakarelax na rin sila. Tenga, si Ilong, tsaka si Mikmik. Yan, kumakain pa rin sila. So magdamagan yan, kumakain. Aking kambing.